Hello guys, welcome to another tutorial and this is our channel, Usapang Ilocano with me. My name is Dao. Now, sa video ito ay pag-uusapan naman po natin ang basic conversation. Maaaring makakarinig ka ng mga taong nag-uusap ng mga ganito. So para mas maunawaan po natin, narito ang ating video. Kapag handa ka na, let's begin. Pag sinabi nilang, how much is this? Magkano po ito? Sa Ilocano, sagmamano daytoy. Sagmamano daytoy. Then kapag sinabi naman, mahal yan. Mahal yan. Sa Ilocano, nangina dayta. Nangina dayta. Or kapag sinabi namang, mura lang yan. Mura lang yan. Sa Ilocano, nalakalang dayta. Nalakalang dayta. Then kapag sinabi namang, sorry, sorry, or patawarin mo ko, sa Ilocano, pakawanennak. Pakawanennak. Paano naman kapag sinabing thank you, salamat, salamat, sa Ilocano, agyamanak. Agyamanak. You're welcome. You're welcome. Sa Tagalog, walang anuman. Sa Ilocano, awan anyaman na. Awan anyaman na. Paano naman kapag sinabing I love you? I love you. Mahal kita. Sa Ilocano, ay ayaten ka. Ay ayaten ka. Or pwede rin, ipatpateg ka. Ipatpateg ka. Next, kapag sinabi namang get well soon. Get well soon, pagaling ka. Sa Ilocano, agpalaing ka. Agpalaing ka. Next, leave me alone. Leave me alone. Iwan mo ko. Sa Ilocano, talawannak. Talawannak. Ibig sabihin pinapaalis ka. Talawannak. Leave me alone. Iwanan mo ako dito. Leave me alone. Talawannak. Okay. So next, ano naman yung kapag sinabing fire? Sunog, sunog. Sa Ilocano, uram. Uram yan, uram. Sunog, uram. Paano naman kapag sinabing stop? Stop. Sa Tagalog, hinto. Hinto. Sa Ilocano, sardeng. Sardeng or sardeng. Be careful. Ingat. Ingat. Sa Ilocano, alwad. Alwad or agalwad ka. Mag-ingat ka. Agalwad ka. Next, be quiet. Be quiet. Manahimik ka. Ulimek kasi yon. Ulimek is be quiet. Ulimek. Kapag sinabing manahimik ka, agulimek ka. Again, ulimek or agulimek ka. Paano naman kapag Merry Christmas? Merry Christmas. Maligayang Pasko. Sa Ilocano, naragsak a Paskwa. Naragsak a Paskwa. Naragsak kasi is happy. So, parang kapag sinabing maligayang Pasko is naragsak a Paskwa. Paano naman kapag New Year? Happy New Year or maligayang bagong taon? Sa Ilocano, naragsak a barong taon. Ang spelling niyan, naragsak a barong tawen. Again, maligayang bagong taon, naragsak nga baro nga taon. So yun lamang po ang ating tutorial for today. Sana po ay nadagdagan na naman po ang ating kaalaman tungkol sa Usapang Ilocano. Please subscribe to our YouTube channel and please follow our Facebook page, Usapang Ilocano with Sir Dao. Abangan po natin at subaybayan po natin ang iba pa nating tutorial. Yun lamang po sa araw na ito. Thank you for watching.